Sige, hi guys, welcome back na naman. Magsisimula na po tayo. Okay, sisimulan natin ito. Foundation. Hindi pa po ako marunong mag-makeup dahil ngayon pa ako naturunan na. Pero yung una yung picture kami. Ako lang yung nag-makeup ko sa sarili ko. At yung ate ko, at yung isang ate ko naman na cousin, si mama nag-makeup mo. Okay. Ang dali. Ito naman. Okay. Okay. Ilalagay na natin siya dito. And tagalin natin yung isang dali. And close. And ito na naman, magic lipstick. Tapos naman na tayo bago yun ng lipstick. Okay. Tapos na tayo sa lipstick. Magic lipstick natin. Ito na naman. This is an iPhone. Okay. Yeah. Are you okay, Moro? Are you okay, Moro? Na po. Wala kasi tayong ebidensya. Sorry, Day. Sakit naman mo. Sige. Bye guys. Bye. So guys, patagalin muna natin. Unahin natin ito ng foundation muna. Okay. Oh my God.
Lagyan naman natin ito. Next. Okay, wait sandali. Alam natin. Ipaano. Alright na. Okay. Sarang ka dyan, Jake. Okay, bye guys. Bye. Thank you. Kana ako lipstick bantay juga.